Balitang banta ng paghahain ng kaso ni Justice Secretary Jesus Crispin laban kay Judge Mario Duave ng Davao City Regional Trial Court dahil umano sa pag-issue nito ng temporary protection order na pumipigil sa PNP na ipagpatuloy ang pagbubulabog sa Kingdom of Jesus Christ. Matapos ang mga bantang ito, nagrekomenda si Trixie Cruz Angeles sa KOJC na maghain sila ng contempt order laban sa mga kapulisan na lumabag sa utos ng korte na naglalayong makulong ang mga otoridad na hindi sumusunod sa direktiba. Tandaan na raw na hindi lahat ng kapulisan ay hawak ng PNP Pro 11 at ni Abalos. Mayroong pa ring mga kapulisan na maaari silang dakipin dahil umano sa mga paglabag nila sa korte. Narito't ating ang tabyanan ang buong pangyayari sa susunod na video. At kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutang mag-like, subscribe, at tiklik ang notification bell para laging updated sa mga may init at bagong balita. Remarks ni Secrimulia tungkol kay Judge Mario Duave ng uh, branch, uh, 15 of the Regional Trial Court of Davao. Si uh, Bunch 15 po ang nag, ano ang nag-issue ng temporary protection order sa kanila po na raffle yung petition for issuance of writ of amparo. Okay. Huy magandang umaga sa lahat ng nasa red up at saka sa blue up. Magandang madaling araw po. Hi, kay Kapitan Dao. Andun pala kayo sa kabila ngayon. Sanay so, ako na nasa TikTok kayo. Uh, Hershey says, it's 12.34 na madaling araw doon. Dito naman po kasi it is ah, 11.35 in the morning. So, <laughs> Sabi ni Cure Day, Yanggu, hashtag Marcos Lesain. Hi, Ma'am Spirit. Good morning po sa inyo dyan. All right. Uh, branch 15 of the Regional Trial Court of Davao City po ang nag-issue ng um, temporary protection order. A TPO is incidental to the issuance of uh, uh, a, um, writ of amparo. Ang writ of amparo is what we call the Great Protection Order. It uh, protect or it can issue an order depending on the circumstances no of the ano of the petitioner uh, lahat ng hindi kino cover ng writ of habeas corpus ay na kino cover po ng writ of amparo ayan ay kung appropriate na mag-iissue nga ng order ang hukuman So, nag-file ang KOJC. Marami po kasing ano, hindi nakakaintindi ng proseso ng hukuman. Mayroon po kasi kanina nagalit-nagalit sa akin doon sa Blue Up at sinasabi na ano bias ka, bias ka. So, so, bakit? Eh kasi hindi naman daw sinusunod ng PNP. Bakit daw ako gumagawa ng excuses? Hindi daw sinusunod yung ano TPO. And we'll explain all of that also later. Wait lang. Uh, okay. Hi, Kay Simple Shopper. Hi, Ma'am Spirit. Uh, sa, ah, it's 11 o'clock din dun sa kanila. Ayun. Uy, Ay, maraming salamat sa lahat ng biglang nagpo-follow na ngayon. Thank you very, very much po. So, ito, si Ma'am Marilu, na umiiyak na at sinasabi, wala na ba talagang batas sa Pilipinas? Well, sige, discuss din po natin yan. Pero i-explain ko sa inyo kung bakit hindi pa tayo dapat mawalan ng loob. Dapat positive pa tayo. Alam niyo kung bakit? Sa totoo lang, hay kapitan daw. Sa totoo lang po, nung nag-issue ang hukuman ng TPO, panalo tayo. That's a big victory. Kinilala ng hukuman na may karapatan ang mga taga-KOJC na protektahan sila sa PNP habang sinaserve yung warrant of arrest. Thank you kay Kitty Candy. Sabi ni ano ni S Game, may batas po ba ng no war on drugs? Mag-usapan din po natin 'yan kung gusto ninyo. Wala lang bastusan dito ha. Kung nandito ka para mag Uh, sabihin mo lang para hindi ka na kailangan, ano, hindi mo na kailangan kaming makita. Pero kung talagang tunay yung tanong mong yan, sige lang, sasagutin natin. Pero you make it specific. Ano po ang issue ninyo dun sa war on drugs? And we will try to answer that. Okay? Next. Uh, sabi nila, ay, ay live po pala kayo to be continued sa replay na lang on discussions on other concerns sa KOJC. <laughs> ah, you were watching the other one. Okay, sige po, ma'am. Alright, so, um, na, na, alright. Mamaya na po yung ibang tanong, ha. Let's talk about, let's, let's, let's focus muna dito sa mga kaso. And then, I, ano, pag may time later on, we'll deal with the other questions on other topics, okay? Halata bang nakatulog ako? Kaya I'm so cheerful. <laughs> okay, so next. Uh, so, the issuance of the writ of, temp the, uh, of the temporary protection order is an indication na kinilala na kailangan protektahan ang mga karapatan ng mga taga-KOJC habang serve yung warrant of arrest. Kung papansinin po ninyo, yung TPO, hindi niya pinakialaman yung validity ng warrant of arrest or yung pagsaserve. Pero ang sinasabi ng, ng court, the manner in which you are serving the warrant Uh, yan po ang jurisdiction ng Davao Court at iniutos na kailangan only the the expedient and necessary acts ang pwedeng gawin ng PNP at bawal nila harangin yung mga tao. Ito ngayon, lahat ng mga nanonood and maybe some of those, pero as far as I know, yung mga taga-KOJC, naiintindihan nila paano yung proseso. Pero ganito yan. So, hindi sinusunod ng PNP lahat ng iniutos ng hukuman. And while they did remove some of the barriers, kasi nandun yun dun sa TPO, tuloy-tuloy pa rin sila. And in some instances, hindi po nila uh, pinapapasok ang mga taga-KOJC sa kanilang pag-search for, for for fugitives in some uh, enclosed areas. And bawal po yun. Okay? Uh, sabi ni Rocket ba yan? TPO po ba is to protect the right to religion? No po. It's to protect any of the rights that are listed in the Bill of Rights plus the rights appurtenant to what may be affected in the service of the warrant of arrest. So it's not limited to a single right. Okay. Kitty Candy asks, kailan mag-expire ang warrant of arrest? Can they search KOJC for as long as they want? No, the standard, as we have always said this for weeks na now, but many people like to forget, <laughs> may hirit pa ako, uh, the standard is reasonableness. Sinabing ng hukuman, they can only do what is reasonable, including stay there. So they can only stay there as long as it is reasonable. When we say reasonable, it means that it is acceptable to the court and within the standards of an ordinary person's view of reasonability. Kung kunwari, ikaw may ari ng bahay, nag, ano, hinahanap ng pulis ang isang fugitive. Pag nahalughog na nila yung buong bahay, including your basement at kinakatok na nila and all that, um, hindi na po reasonable ang magstay. But in the in the end, the judge will have to determine uh, ano yung extent ng reasonability na yun. <clears throat> Ito, pagputol ng internet and kuryente. Hindi po yan kasama sa, ano, sa clarification ng protection order, but the KOJC can ask to have it included kasi hindi po yan reasonable sa search ng fugitive. Okay? Sabi ni San Sue, eh, pwede palang maghalughog kahit warrant lang ang dala. I, I think what you mean is kahit warrant of arrest ang dala, imbis na search warrant. Ito ang difference. A search warrant searches for personal property. So, ading personal property yung nadadala, hindi ka naghahanap ng bahay, hindi ka naghahanap ng lupa. Nahanap mo things. Okay? Um, but a warrant of arrest it's a seizure of the person. Diba? Kasi searches and seizures, yan. Search and search warrant, uh, search and seizure ang search warrant, pero ang warrant of arrest, seizure lang. However, kung reasonable, to believe that they are in one place, you can effect the warrant first, only after you search for that person. So, kailangan yung search na yon ay reasonable. And I will explain kung bakit tama ang hukuman dito and that the process is still working. Okay. Why is the process still working? Oo, in some instances, hindi sinunod ng PNP. <coughs> hindi sinunod ng PNP yung protection order. Ibig sabihin nito, ang KOGC uh, lawyers will go back to the court at hihingi po sila ng ano, ng order of contempt. Ang contempt order pwedeng ikulong yung isang tao na in contempt of court. Okay? So <coughs> Sorry. So, what's going to happen? Kojc lawyers go to the Davao Court. sasabihin, uh, Your Honor, the PNP has disrespected the protection order. They have violated the rights of the Kojc members X, Y, Z, and MLLP, whatever. And in this manner, and then they will adduce evidence to that. This will be in the course of a hearing held on the motion." Ibig sabihin magka-file ng motion KOJC to hold them in contempt, the court will order a hearing. Magsa-submit ng evidence ang KOJC lawyers, magsa-submit ng evidence ang PNP. Kung mag-file ang hukuman in favor of the KOJC, mag-i-issue sila ng order of contempt. Ang order of contempt uh, or unang lalabas pala is para sumagot sila is, well, anyway, pag natapos yung hearing, pwede yan order of contempt. So, sasabihin ng court, uh, we find you in contempt of court and sentence you to X number of days or until you comply with the temporary protection order. So, dalawa po ang pwedeng ma-issue ng hukuman. Okay. Either contempt sila at ikulong sila for X number of days or contempt order until such a time as sumunod sila. Okay? So, pwede rin na sabihin ng court, okay, one last chance, PNP. Ito yung pwede niyong gawin. They will be specific and they will say, you have one more chance, PNP. Sumunod kayo dito, otherwise you will be found in contempt. So, that's the other possibility. Ngayon, nakikita ko yung ibang comments, nagagalit pa rin kayo. What I'm saying is this is how the law works. Okay? Hindi lahat ng order sinusunod. In the same way na hindi lahat ng batas sinusunod ng mga tao. But that doesn't mean that the law is invalid. It doesn't mean na yung batas ay walang saysay. Kapag may hindi sumunod sa batas, aandar yung enforcement powers. Aandar ang judiciary. Okay? So yung hindi pagsunod ng PNP sa order ng hukuman is no different from an ordinary criminal na hindi sumunod sa batas. O halimbawa, bawal sa batas ang magnakaw. Pero meron pa rin nagnanakaw. So, sabi ng court, bawal magpabawal yung free flow of people from KOGC to go in and out their own property eh, pinagbawal ng PNP. So, ganun din po yon. The PNP officials are breaking the law. They are breaking the temporary protection order. Yan ay kung tama yung facts ko, ha? So, ibig sabihin yan, i-enforce. So, in the same way na pag may magnanakaw, huhulihin yan or pag hindi nahuli, fafailan ng kaso dadalin sa preliminary investigation. Pero dito, dadalin lang sa hukuman. Diretso na, may jurisdiction na kasi ang Davao Court. So, ibig sabihin, so KOJC goes to the Davao Court, asks for a contempt order. Um, yun ay, ito ay, ano, guess ko lang. of course, the KOJC lawyers might file other cases as well. We can talk about those later on. So, file sila ng ganyan, i-issue ng order ng court. Ngayon, yung mga galit pa rin, sinasabi nila, hindi nga sila sumunod eh. Sino mag-enforce ngayon? Wala namang pulis. Okay, number one, hindi po lahat ng pulis hawak ni General Torre. Okay. At hindi rin hawak ni uh, DILG Secretary Benjar Abalos lahat ng pulis. In fact, hindi niya hawak ang pulis. He only has what we call supervisory powers, uh, administrative powers over the PNP. Hindi pwedeng palitan ni Sec Abalos ang mga decisions ng PNP. You can, if you can substitute the decision of the PNP, you have control. Wala pong control si Sec Abalos sa PNP. So maaari ka rin pumunta sa ibang uh, sangay ng PNP such as o oh, example lang ha, hindi ko sinasabing sila, punta kayo sa SAF, punta kayo sa CIDG, etc., Or pwede rin kayong pumunta sa ibang law enforcement body such as but not limited to the NBI. Ngayon, kung wala at ano, hindi gagalaw ang ibang law enforcement agencies, the KOJC can ask the court for a special order to deputize the AFP or a particular branch of the AFP. This is very unusual. However, yun nga, the court can also order very specifically certain uh, divisions of the PNP or the NBI to execute the order of arrest for contempt. Okay? Okay. So, naiintindihan niyo yung part na yun. So, this is how the law works. Pag mayroon pong hindi sumusunod sa batas, mayroong paraan and we call that a remedy. Okay? <clears throat> So, magagalit pa rin po ba kayo sa akin pag hindi sinusunod ng PNP? Magalit po kayo, pero hindi naman sa akin kasi ini-explain ko lang po yung batas. I don't make it, hindi po ako congressman, hindi rin po ako miyembro ng Korte Suprema na gumagawa ng mga decisions that are part of the law of the land. And yes, that's what Supreme Court decisions become. Hmm. Oh, tapos galit pa ngayon pag nai na ako ng question, Sherwin sure naman, bakit ka galit? Uh, sabi ni Ma'am Jo, I know attorney Duaves personally. Judge Duaves po. Kasama ko as Army Reservist yan with the rank of Lieutenant Colonel. He's a deep thinker. And ako, I agree with his decision. So it was very well thought out sa totoo lang talagang hindi niya tinapakan ang jurisdiction ng Pasig Court. Ah, uh, okay? kayong magagalit. Bakit? Because it is still something positive. We, ano, napunta yung kaso sa isang judge na nakakaintindi ng mga limitasyon ng jurisdiction niya. But at the same time, issued a temporary protection order. At ah, hindi nyo ba napansin, yung TPO is for the entire duration of the case for writ of amparo. Ibig sabihin habang dinidinig yung writ of amparo kung dapat going permanent 'yan ay ano ay may TPO. Okay? Bakit TRO ang binigay ng, bakit hindi TRO? Because the KOJC did not ask for it. Okay? And a TRO against the service of the warrant of arrest cannot be ruled upon by the Davao Court. Only the passing court which issued the warrant of arrest can stop itself. Okay? Right? Okay, so wait ha. Pasalamat muna po ako. Ang dami ko na miss. JJ de la Peña Criste. Uh, thank you very much. Twice. Menil FB. Thank you very much. License. Thank you po. Pearl Vlogs. Mom Spirit. Uh, thank you for sharing, Harry Cloud. Ha? Eugene Saavedra. Thank you for the fire. Um, kay Gox28 for the, the heart me and finger heart. Thank you very much. Jobs and Ads and Harvard. Thank you po very much. Um, Ma'am Spirit, Kitty Candy. Si Ma'am Spirit din po at si Kapitan daw. Okay. All right. So. Ay, thank you kay Heroes to Torgio. Thank you very much. At saka kay Just Marvel. Okay. Uh, thank you kay Mam Mamba. Hi, Thank you very much po. <clears throat> Yung ma'am Marilu, o oh, nagsusorry pa na late. Naku ma'am, wag po kayo magsusorry. Nag-volunteer na nga lang po kayo. Tapos hindi naman po ako nagagalit pag late kayo. Ma'am Dory, thank you very much for the rose at saka kay Hershey Suarez. Alright, so what happens next? So ang nangyari pagkatapos nito, si Secretary Remulla ay nag, during a press conference, Nagbanggit nakakasuhan daw si Judge Duave which I think was highly inappropriate kasi para siyang nagte-threaten kay judge Pero ano muna let's start muna What did what could the DOJ do? Thank you Ma'am Dory at Ma'am Marilu. What can the DOJ do? They can on behalf of the PNP Uh, but not on their own. PNP nga dapat. So PNP, siguro assisted by the DOJ, can um, actually first move for the consideration of the TPO. Di ba? Or, and then, pagka na yung reconsideration, pwede nilang dal dalhin to a higher court to reverse it. And that case will be called a petition for certiorari meaning ia allege nila na si judge acted with grave abuse of discretion amounting to lack of jurisdiction ibig sabihin ang sasabihin ng ano ng PNP sa higher court itong RTC ng Davao ay nag-issue ng order pero wala silang jurisdiction na, dahil ang decision nila to issue the TPO ay walang basihan and therefore was issued with grave abuse of discretion ang sinasabi ni Secremulya wala talagang jurisdiction there's a difference ha huh? wala talagang jurisdiction daw ang Davao court and here is where he is misinformed sabi kasi ni DOJ secretary bakit Davao court ang nag-issue walang jurisdiction yan wait why sabi ni just ni SOJ dapat yung Metro Manila Court, I think it's in Pasig, yung Pasig Court which issued the warrant of arrest, ang may jurisdiction dyan to hear the petition for writ of amparo. Mali! Kasi the filing of a petition for writ of amparo is a totally separate case. Okay? Akala ni Sec Remulla, kini-question ng KOJC ang validity ng warrant of arrest. Mali po yun. Ang kini-question ng KOJC is the manner with which the warrant of arrest was being executed. Una, sobrang daming pulis. Okay? Right? Was that reasonable? Was that necessary? Number two, naninira ang mga ang uh, police in the service of the warrant of arrest. Tama ba yun? Reasonable ba yun paninira nila? According to the rule on the service of warrant of arrest, kung nasa loob ng isang enclosed area yung uh, akusado na pinaaresto, pwede pong sirain yung pinto. Pwede pong sirain ang pintana or basta to attain ingress. Pero, ay, nasaan yung reasonable belief nila na nandun yung tao bago sila nanira. Okay? Remember, in the video, assuming na tama ako na yun yung video na yun, na appropriate yung video. In the video, pinapasok ng maayos ang PNP. Okay? But in spite of the maayos na papasok, eh, may mga pumasok na police using the fence. Ang fence po ay hindi intended for ingress or egress. Ang tanong, unang-una dun pa lang, reasonable po ba yon yung pagpasok nila ng ganon? Reasonable kung nagbabantay sila sa labas ng fence dahil nga baka may tumakas. Pero reasonable ba na pumasok sila doon and destroying property in the process? Samantalang wala pang kasiguruhan kung mahahanap nila yung tao dun sa loob. O, muli ha. Litin kailangan reasonable. <clears throat> so, ano ano pa? Yung paghuhukay. Kung wala namang indication na may reason para maghukay, kaparehas 'yan ng pags ano, pag uh, pagsisira ng isang lugar, ng, nang ng igres, ng pintuan, and so on. Kung magagawa lang nila yon kung reasonable yung belief nila na nandun yung tao. Okay? Kaya ginagamit nila yung heartbeat-heartbeat detector na yon. Okay. So, Checking lang if there are reasonable questions. Sabi ni Jonas, pwede ba, ay hindi pa kasi tayo, pero singit ko to. Pwede bang kasuhan si Remulia sa intimidation or abuse of power? Akala ko ba Department of Justice o Department ni B? Okay. Wait. I think you need to ask that again tapusin lang po natin. Pero maganda yan. Um, so, ma ano, posibleng ang laki ng pagkakamali ni DOJ Secretary sa appreciation niya ng jurisdictions dito. Ang jurisdiction ng passing Court dun sa pag-issue ng warrant of arrest. Hindi po ginagalaw ng, ng Davao Court yan. Ang sinasabi lang ng Davao Court is the manner in which the arrest warrant is being served. At ang tinatanong ay ang isa pang kuquestion ng DOJ or kung matino yung pag ano yung kung no sorry kung complete sila kuquestionin din nila dapat kaakibat ng manner yung issuance ng warat yun po ang argument nila hmm. pero hindi separate kasi nga yung kaso <clears throat> so to be fair may argument sila I'm not saying that it's a good argument, but they do. <laughs> they do have an argument. But that part is opinion, ha? Okay. So, ang mali, and I find inappropriate, that's opinion again, si SOJ po, gusto niyang kasuhan ng personal si judge. At least yan po ang nakikita natin dun sa kanyang pronouncements. Parang sinasabi niya, kakasuhan nila si judge. So ano yung ikakaso nila? Would it be civil? Hindi siguro kasi ano, government sila. Would it, most likely it will be an administrative case para magka problema si judge. Kumbaga sasabihin na uh, violating siya ng code of ethics or a criminal case kasi kay, pero, ano, for corruption. Yun po yung ano yun nila. Or non-feasance, malfeasance, or misfeasance. Okay? So, bakit? Sabi ng isang lawyer online. Uh, sabi ng isang lawyer. I forgot the name. What's his name? Wait lang, hanapin ko lang. Nick. Nawala ko yun. <laughs> sabi niya is that it amounts to threatening the judge. And ako, I agree with that si ano pag inannounce mo very publicly kakasuhan kita may epekto yan sa judge but first let's be clear when you threaten quote unquote somebody with a case hindi po yan criminal ano criminal case hindi yan criminal act when you threaten somebody with an illegal act then iba yon when you threaten somebody or try to coerce him yan illegal yan. But a threat or coercing a person to do something legal with a threat to file a case, hindi po yan illegal. Uulitin ko. Uh, example, sabihin ko kay, ano, kay, sino ba to? May nagpo-post, hindi magaganda yung mga post sa akin. Sabihin ko, kasuwang kita ng libel. Ay, nananakot siya. Hindi ka pwedeng gumanon. Di mo pwedeng sabihin na, ginagamit mo kasi yung pagkaabagado mo eh. Ginaapin mo kami eh. Ano, may freedom of speech kami. At uh, ah, uh, you have no freedom of speech to libel. So, yun, pwede yun. Pwede rin sabihin ni SOJ. We're filing cases against the notorious gang of Chuchu. Pwede yan. Pero yung gawin nila sa judge, ibang usapan yan. So, I agree na it amounts to threatening the judge even if the threat is a legal one. Okay. Kasi, di ba, iisipin ngayon ng mga judge, well, alam naman nila that they're open to that. Pero this one uh, seems to have political overtones. Okay, so... Let me see your ano, your questions. Pero kung wala pa akong nakikitang questions, papasalamat muna ako. Thank you kay Ma'am Thames, kay Tom Tom, kay Ma'am Spirit. Hi, kay Undecided. Uh, sabi ni Ma'am Spirit, Limulia is a politician, never worked in court. That's why he's you, judge. <laughs> Thank you po kay JJ De La Peña Criste, kay Wins Marasigan. Naku, maraming salamat sa dami ng padala ninyo. Tapos, uh, kay Wins Marasigan uli. Kai, Hi kay Jepson Ray. Ma'am Jocelyn, thank you po. Uh, kay Austrian Painter, kay Austrian Painter, kay Ma'am Marilu, several times kay Hershey at kay Ma'am Dory. So, sabi ni Rocket patunayan muna kung may grave abuse. 'Yan nga po yung reason kung bakit magfafile ka ng petition for certiorari, 'di ba? When you file a petition for certiorari, you bring the issue to the court. And during the course of the hearings on that, usually ang hearings naman ay eh, ano lang talaga, submissions lang. Ay hindi actual hearings, it's just an exchange of pleadings. So, Magpa-file ka, ikakabit mo na yung arguments mo at saka yung evidence mo, sasagot yung kabila. Okay? So ano yung ibig sabihin mo nang pag sinasabi mong patunayan muna kung may grave abuse? Eh talaga naman po eh kasi in a motion, the motion will be heard. Lahat po ng proceedings sa hukuman are a system of ano, presenting evidence or proof whether that evidence uh, must be um, tested in a trial court or you are citing laws or making arguments uh, pursuant to those laws. Okay. Sabi ni Nelson, kaso wala na sa rason ang General Torre. Ayaw niyang i-recognize ang utos ng court. He's really ignoring the court order. Yes po, kaya nga po dadalhin uli yan sa Davao Court. Ihihiring and another order will be issued. Ganito yun eh. Kung may isang ano, nagwawala sa kalye, let's say lasing. Okay. Asabihin ng police, Oy, tumigil ka, dumapa ka dyan, hindi siya sumunod, di gagamitan siya ng force. Diba? Ganyan din ang hukuman. May order, hindi sumunod sa order. After sa pandinig, may susunod na order and usually yung order na yan, may kaakibat na puwersa. Okay? Hindi, kasi... You have, everything must be proven. Hindi komot nakikita nyo. halimbawa, naaalala nyo yung kaso nung so-called, ano ba to, yung road rage incidents na a part of which, yung pag-unalive -pag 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 ay nakita sa CCTV. Everybody already proclaimed na guilty yan. Pero, as far as the courts are concerned, may presumption of innocence yan. So kahit ganyan karahas ang nakikita natin na ginagawa ni General Torre, hahatid pa rin yan ng KOJC sa hukuman and there is still a system ng pagpapatunay. Hindi ko sinasabing matagal yan or mabilis yan, but you must follow that system and get an additional order. Now, magagalit na naman kayo kasi ang tingin niyo napakabagal ng hustisya dito sa Pilipinas. Naiintindihan ko 'yan. Very ano, very romantic and very ideal kung kaya natin talaga mag-deliver ng justice right away. But there is a reason kung bakit mabagal 'yan. Because the court needs to look at the evidence and apply the appropriate law. We all want it to be faster, sino bang hindi? Pero, and the court continually th strives to make it faster. So, yun po yun. Now, naiintindihan na ko na, na people are 10 days na ng PNP. And for me, one day was already unreasonable. But this is how the court works. I am not happy with it either. But I am explaining this so that you might be able to appreciate kung ano yung ginagawa ng hukuman and to appreciate the the few positive aspects about it. Positive ito kasi sure na sure ako kaya galit si Sek was because they did not anticipate that one judge is going to say na hoy PNP, teka muna mali yung ginagawa nyo. I think that we should take some time out to appreciate yung ginawa ng Branch 15 ng Davao Regional Trial Court. Masyado tayong busy dahil worried rin tayo sa nangyayari sa mga taga-KOJC. Worried tayo na baka madagdagan ng mga nasasaktan. Gets ko yan. But, alam niyo yung kasabihan nun sa West? So, ano? The cavalry is coming. Yun po ang dapat pangataw, ano, hawakan natin. The cavalry is coming. Kasi hindi po sikreto ang nangyayari. Gayun pa man. Ah, gayun pa man. O oh, tama, sabi ni Mark, may chilling effect po. Yung ginawa ni Sec Boying oo, I agree. Baka matakot ang ibang mga judge. However, ako may tiwala pa ako until makita ko, ha? May tiwala ako na ang mga judge natin, hindi sila magja-judge kung duwag sila kasi bahagi po talaga ang constant ano ang constant kumbaga danger na kaakibat ng kanilang trabaho Sabi ni Oding, ang masakit talaga habang nagpapatuloy ang labanan sa usgado lumalaki rin ang damage na ginagawa ng kapulisan sa KOJC. Opo, kaya nga yung final ng KOJC is already issuance of the writ of amparo because these things are supposed to act quickly. Kaya nga po, hindi nyo ba napansin, dalawang araw lang halos nung nag-issue ang hukuman ng TPO, hindi kasalanan ng hukuman na hindi sumusunod ang PNP. Ha? Tama naman po kayo na magalit sa PNP because they have shown contempt of this court of the court ng um, Davao. Parang ano, yung ano ba, parang tama naman kayo na parang wala silang batas, parang sinasabi nila na kami lang ang tama, gagawin namin to, kiberang ano, hukuman, ignore, ignore lahat yan. They are ignoring the authority of the court and I think that they must pay for that. That they must be penalized for that. However, for sa kagustuhan kong mapinalay sila kailangan tanggapin ko din na para mangyari yon kailangan dumaan sa proseso uulitin ko ha no person may be deprived of life liberty or property without due process of law right? and for us to put away general torre kailangan kilalanin natin ang jurisdiction ng davao court hindi po ito karabawlo. Ito yung request ko lang sa inyo. Kung kayo po ay mang-iinsulto ng proseso at ng mga ng mga batas, kailangan alam niyo. Kasi what is the point? Iinsultohin mo something that you do not know. Muli, na-appreciate ko yung galit ninyo, na-appreciate ko yung inis. Sino bang hindi frustrated? Mga kaibigan ko taga KOJC, hindi ako natutuwa sa mga pangyayari. Awang-awa ako sa kanila. Bulabog na bulabog ang kanilang buhay at sampung araw na nangyayari. At ang gumagawa ng gulo ay yung ahensya na ini-expect natin na puprotekta sa atin. Iniipon ko lahat yan. Kapag nakita ko na lapastanganin ng PNP ang order of contempt ng hukuman, iisipin ko na talaga na, kasi alam natin naman yung PNP, sino bang nagdidirect dyan? Ang administrasyon. It's not even the DILG. Kasi kung nakikita ng malakanyang na ganito, kagrabe! yung paglalapastangan ng karapatan ng mga tao sa loob ng KOJC by an agency intended to protect the people. The president should be saying something. Pero hindi. Ano yung sinabi niya? Yeah. Ano? Specify. Nakita niyo ba yun? Sabi, nung tinanong siya tungkol dun sa mga nangyayari sa loob, ano sabi niya na ano, may violation ng human rights sa loob, sabi niya, hmm? specify. Ganun pa yung pagkasabi niya. Parang, wala yan, wala yan. Parang, ang, ang, ang sakit na makita yung pagbabaliwala ng, ano, ng, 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 ng ginagawa sa mga taga loob. Tama ba yon to show such disdain, such disregard for reports of violations na ganyan, ng pananakit? Ibig sabihin, okay, so if the PNP disregards the order of the court, pagdating sa contempt, then we know. We know that they are being directed with absolute certainty. Ha? They are being directed by an authority that believes that they are untouchable. the reason gusto ko na matuloy yung proseso sa hukuman is I want to see para meron tayong pruweba this is this is an indication na pati ang hukuman ay ginugurgur nila pati ang hukuman binabastos at binubuli nila through the PNP if the PNP disregards the order of contempt later on or if ma they find some way to disregard the proceedings in the Davao Regional Trial Court, alam na natin. Walam na natin. Sabi ni Siyang, this government isn't fair, attorney. We should never have expected them to be fair in the first place. This is no longer a government of laws. This is a government of bangag. Anthony ludalvi Vista says, the court could have issued a temporary recall of the warrant of arrest. You may say it is beyond the rules, but all the media rules are possible. No, sir. It is not possible for the Davao court to issue a temporary recall of the warrant of arrest. The Davao court has no jurisdiction over a warrant that is issued by the PASIG court. Uulitin ko. Those are two different courts. The Davao court did not issue the warrant, the Pasig court did. So the Davao court did the best that it could under the circumstances since they have no jurisdiction over the warrant of arrest itself. Tama si Joyful. Sabi niya if you tolerate injustice and no action about it you are as evil as your leader. Yes, for good men to do nothing, di ba? The only way for evil to thrive here is when good men will do nothing. Are we in a de facto dictatorship? Well, what is the definition? What is your definition of dictatorship? Para sa akin, when a single person or a small group of people control all the powers of government. That means the executive, the legislature, and the judiciary. Right now, I think that we still have a very independent judiciary because if it wasn't the Davao court would have never issued the TPO. Antonio says ang commander in chief ang presidente sa AFP po yung commander in chief but as the head of the civil service yun po ang presidente. Kaya ang PNP dapat sumunod sila sa Malacanang. Hindi sila matakot sa regional trial court. Sila ang batas, ang presidente sa Republika ng Pilipinas. Mali po yata yan. May authority din po ang court. That's why those are three co-equal branches. No. Peke ang press na sinundan mo says, pwede ba magreklamo sa mga international organizations dahil wala na malapitan? I mean, you can What we need to do is to shed light to shed uh, kumbaga gain international attention. I agree with that one. Kasi wala silang kinatatakutan. But other countries and foreign courts have no jurisdiction in the Philippines. So you just have to understand the difference. Kasi ayaw natin na tinutulungan ng ibang bansa ang isang repressive na gobyerno. <laughs> Habini GD and this is wrong. Tama si PBBM tulad ng sabi ni Digong noon, police should overcome any obstruction. My difference po, when the police were ordered to enforce the laws and ano huhulihin nila yung mga drug users and pushers and so on, wala pa yung court. Okay? It is taken to court after the police action. In this case, may hukuman na po. My jurisdiction na yung court at yun po does not factor into what you're saying and so mali po kayo. There is authority emanating from the court. Hindi pwedeng susundan mo yung presidente lang and then ignore the court. You do that at your peril. Sabi ni Phil Canadian Family Vlog kakagalit talaga ang pinaggagawa nila sa Pilipinas. Wala nang batas-batas sa bibig mismo ni Tore ng galing. It's called his contemptuous behavior. Not just towards the court, towards the laws of the land, which is highly unusual and unbecoming of an officer, of a law enforcer. Kung walang batas, anong ini-enforce niya? Diba? Yan, sabi ni Rocket, yes, specify said command of responsibility. Command responsibility. He should assume responsibility over PNP's excessive. Act. Pwede. Kaya pasalamat ako muna uli ha. Okay. Sabi ni Rocket, PNP's excessive acts are the president's acts. Uh agents of the state. Sort of, sort of, yes. Uh, okay. Monica Conejero, thank you very much. Uh Mom Cheryl Hernandez, Imam si Spirit. Uh, Si Big Boss 76, thank you very much. Ma'am Sheryl po uli. Uh, si Ma'am Sheryl, dami na naman. Ma'am Sheryl and Ma'am Spirit. At saka kay Free Fire Chris, thank you very much. Ma'am Sheryl uli, Free Fire Chris. Sabi ni Ma'am Elizabeth Oropesa, ay, ma'am, nandito kay forgive us for being impeachment Para kasing may kinikilingan ng batas natin, nakakatakot na. I agree, ma'am nakakatakot. Ang inaano ko is, I want to see then if the court has maintained its independence and ang nakikita ko, it remains independent. <coughs> Thank you kay Ma'am Cheryl din po, kay Ma'am Spirit, kay Ma'am Spirit, kay Joyful Mori, kay Marilu Rodic, three times, uh, kay Ma'am Spirit, kay Ma'am Marilu, kay Ma'am Thelms, kay Joyful Mori, kay Ma'am Spirit, kay Ma'am Thelms ule, kay Ma'am Dory, kay Ma'am Thelms, kay Marilu, Ma'am Marilu, Ma'am Thelms. ah, Ma'am Olivia, ah, Ma'am Marilu ule, ah, Ma'am Spirit, si Junjun, at kay Hero Store Gio. Thank you. Sinong nasa ER? Sabi ni Malakanyang Travel and Tours nasa ER daw. Sino pong nasa ER? Uh here's to go. Thank you. Ma'am Delmos, maraming salamat po sa inyo ha. Sabi ni Ma'am Joyful, takbo kasi na doon. <laughs> Hindi po kailangan. Okay, thank you kay James, yap, kay Kapitan daw, kay Ma'am Spirit, kay Nadaa, kay Ma'am Spirit tuloy, kay Ma'am Sheryl at kay May. Okay. Sabi ni Bogs, silence equals conspiracy. Sana ang mga nasa Pilipinas ay ipakita ang lakas ng tao. Mga OFW lang maingay. Hindi naman po. Hindi kasi ako OFW sa SOCMED pero ang mismo nasa Pilipinas walang pake. Sana hindi po totoo. Sabi ni Mavic, bakit po hindi nag-file ng TRO sa Pasig RTC? Iba po yata ang final nila is yun na nga, yung return to preliminary investigation, di ba? So, yun na yun. Tapos na po yun. Matagal na po nilang challenge yung validity ng arrest. perforation of the septum o deviated yung septum. Wow, perforation, malal, mas, maano yun ha, mabigat yun. Sa thank you kay Krishna Abroguena for sharing the live. Thank you kay Wins Marasigan at kay Jaime. <clears throat> thank you din po kay Sir Paul for your super sticker. Uh, sabi ni Ma'am Maria Paz de los Santos, para matapos na, why does the DOJ not make a decision on the motion filed by Bastol to uh, questioning the, ano, the, the probable cause? Hindi ko po alam. Baka nasa court pa po. Kasi filing, magpa muna ng motion ang KOJC to the court to allow them to question it at the prosecutor's level. Thank you, K. Don De Esta, for, ano, for sharing the live. Thank you, K. Ma'am Spirit at K. Ma'am Thelms. Sabi ni user 117746, useless mag-file ng kaso si Rimulya sa judge na nag-issue ng TPO. Di rin naman nila sinunod yun. Hmm. Pag nag-file nga ang DOJ sa court ng Davao City, whatever it is, they recognize its jurisdiction. Alam niyo po ba yan? Kasi bakit ka pupunta sa hukuman na hindi mo naman kinikilala? <clears throat> Habi ni Hampas, lupang ambisyosa. Sabi ni Abalos, Uy, padalan niyo po ako ng link niyan. Hindi tanggapin ang TPO na ini-issue ng judge sa Davao kasi daw lahat ng kaso ni Kibuloy nilipat na sa Pasig. Ang gulo kay Kibuloy lang naman yun. Bakit sinama pa ang KOJC? I agree with you. Hampas lupang ambisyosa. Number one, uh, Pastor Kibuloy And the KOJC are two different entities. Now, while the KOJC is a corporation sole headed by Pastor Kiboloy, the corporation exists with or without him. Pwede pong palitan kasi yung head ng corporation sole. Uh, and Pastor Kiboloy's criminal cases are filed against him in his personal capacity. Hindi po KOJC ang respondent or ang accused doon sa criminal case. Thank you kay Ma'am Spirit. Sabi ni Dorelyn, do not wait, act now. Si B, meron pang four more years, dalawa pa lang siya ngayon. Paano na kung umabot pa siya ng four years stay? Wala na talaga ang Pilipinas kung ang ating kababayan ay mag pa. <coughs> Okay, Poco Loco says if all the chaos started with Kibuloy, if no wrongdoing was committed, then he should face the court of justice and defend himself. Hiding like a rat makes him look guilty. Well, I understand your your uh, opinion, but uh, Pastor Kibuloy has every right to exhaust all the legal remedies available to him, and his motion. To return to preliminary investigation is part of that legal remedy. So, kayo, you're only looking at what it looks like. Mm. To defend himself, make, hiding like a rock makes him look guilty. But the presumption under the Constitution is that you are innocent until proven otherwise. So, pati yung sinasabi ninyong, he should give himself up. The court in the Dacere case that was. No, Senator Ping Lakson's case said that Senator Lakson was not obligated to turn himself in or to surrender during that time when he was questioning the lack of probable cause. The same doctrine applies to Pastor Kibuloy. And therefore, when you say he should surrender and commit himself, I am assuming, and it should be very clear, that this is simply an opinion. On how he should conduct his legal proceedings. In the end, he gets to determine his own defense, sorry, not legal proceedings, how he will conduct his defense. But it is his decision, and no negative conclusion can come out of a person who is exhausting, simply using all the available remedies of the law. If he is maligned uh, for not giving himself up, when he is using another remedy, that could be make you vulnerable, not saying it's true here in this case, to a charge of libel. <clears throat> Thank you, K Patrick Pasqua. Ma'am Spirit, thank you din po uli. Aya Sib Pinoy TV. Oops, nasan kayo? Ba't nawala? Aya Sib Pinoy TV, thank you very much po. Sabi ni Ma'am Marilu, sa mga bagong pasok, huwag kalimutan like, share, follow, and subscribe. Sabi ni Kelsey, paano maka-close yung kaso kung talagang innocent siya, kung tatakbo at magtatago lang siya? Hindi pa po nga tapos at tama kayo dyan, pero hindi nga naman po suspended. Dahil tuloy-tuloy pa rin yan kahit nakatago siya dahil mayroong motion na nakahain sa hukuman na ibalik ang kaso sa uh, piskalya. Yung hukuman po ang sabihan ninyo bakit ang tagal at yun po ay ang passing court. Makuklose ang kaso kung mag-decide na kagad ang hukuman kung hindi yung hukuman, yung piskalya. So, hindi po kontrolado ni pastor yan. Once na-file na niya yung motion, it's really up to either the court or the DOJ. So, sila po yung awayin nyo. Sa kanila po kayo magalit. Bakit kayo galit sa kanya? Ay, nag din siya. Hi, Ma'am Olivia. Thank you very much. Ganito ha, ako I wouldn't be so confident about conclusions you're making with the law kung hindi po kayo nag-aral ng no mga particular circumstances na yon. So, kaya nga po ini-explain namin yung batas sa inyo. Kaya nga po. So, pagka na-explain na namin, andyan na po nakalahad na sa inyo, you can also double check it. Check out the Dasel case po sa Supreme Court. Okay? Tingnan nyo po kung ano yung ruling ng hukuman doon at kung yan po as sa tingin niyo ay kung nag, at makikita niyo na nag apply yan in this case. Okay, Ma'am Marilu Rodic, thank you for sharing the live. Sabi ni Pretty Nurse, why are they arresting him if it is still in court? Because it has created a, ano, a conundrum. The warrant of arrest is valid until the court says so. But the, uh, no, the, the remedy of returning to the uh, hearings on probable cause are also still valid. So that's why the Supreme Court said he has no obligation to surrender. But until the regional trial court invalidates or revokes the warrant, it remains in force. Ito, sabi ni AJ, um, yes, we discussed this yesterday, pero tama po kayo dun sa sinasabi ninyo. BBM cannot assure non-extradition because extradition has effect of law. True? It's like this. Paano mapapa-extradite si Pastor Kibuloy? If there is a valid arrest warrant from a foreign court, they will come here to the Philippines and file a case for extradition with the court the extradition case will recognize the warrant of arrest and determine if within our laws he should be held for trial abroad. Okay. Next, the complication here is that in most countries, if an accused is being asked to face a foreign court, but they are also fa facing a local court, uunahin nila yung local court. So it's not in our law but it it has been a uh, foreign policy for a long time not just here but in many other countries. So yun po yung complication doon. But the decision of the court will be will have the effect of law. That is true. Uh unfortunately for the president. Okay? Unfortunately for the president. Uh his foreign policy will still mananaig dito kasi ano ang uunahin if he is facing charges here then and the court has already acquired jurisdiction over him and over his person mas complicated po yan kasi paano kung yun na nga naka-detain dito ito turn over mo to a foreign court muna Hmm. Panyangs o Hama says, Merong Sorrowful Mystery sa Rosary ngayon ang KOJC. Ay nasa Sorrowful Mystery. Pero tandaan po, merong Glorious Mystery at Joyful Mystery. Kaya yun ang iniintay namin, ang Joyful Mystery, mystery for the KOJC. The, the top UK Vlogs vlog says, wala na bang ibang mali balita sa mga US military base? Lahat ng SMNI reporters, dun lang sa KOJC siege. Asa sa mainstream. Maka part ng diversion ni BBM para magawa nila yung ibang plano. Tamba is hundred steps ahead. Ako, sa totoo lang, I disagree with them being a hundred steps ahead. And uh, I, I don't give them too much credit for brains, number one. But I do give them credit for having power. So, I don't think it's really the fault of KOJC na iba ang ang SMNI ay nagre-report sa kanila about the what's happening there. Ano po ba ang ini-expect ninyong report sa military basis bases? Ano ba po po uh, sa tingin niyo ang nangyayari to merit uh, a news account on them? Alan Java asks why nagkaroon ng power of contempt ang Congress? Okay. Nasa saligang batas po yan. It's so that hindi mapawalang bisa yung kanilang power to call witnesses or resource persons to attest before them the facts of an issue or issues that are for consideration when they draft laws. Tungo yan dun sa kanilang power na gumawa ng mga batas. <laughs> Sabi ni Panyangs, gusto ko rin makita ang sorrowful mystery sa gobyerno ng Marcos na yan. Sabi ni Ma'am Valerie, there are hundred steps ahead sa kapal ng muka. <laughs> Sorry. <laughs> Sorry, medyo. Yeah, I, I think I laughed too hard on that. <laughs> Hi kay Ma'am Beth. Sabi niya, thank you for being so brave. Love you po. Love you, Ma'am. You're actually braver than me. And you've been brave all your life. Buha says, I understand bakit bias ng media. ABS-CBN got their franchise back without paying taxes. DYBBM. Did they get their franchise back? Parang wala pa yata akong nakitang ganon. Uh, Sino daw po ang nasa emergency, cr si R or si M? R or M? Um, si A. Ray Garcia says, can ICC have over jurisdiction over this injustice done to the KOJC church? Hmm. The ICC's jurisdiction is over yung large crimes. How do I explain large crimes? Yung nasa level ng genocide, crimes against humanity, mga ganon. Um, it could, if you can prove that they are being oppressed solely because of what they believe in, because of their religion. Sorry, but Torreon has been overpowered. The PNP is walking all over him. All personalities associated with the Dutertes are facing criminal charges. I think you misappreciate. Attorney Torreon isn't a one man defense team where the he can stop the police from entering the compound. He's an officer of the court. And his weapons. Are the motions and pleadings and all of these things that he files before the court? He is not the person to stand in the way of thousands of police officers. He tried to use reason with uh, General Torre, but it seems that General Torre is resistant or possibly immune to logic and reason. The Solicitor General, sabi, tinatanong ni Rosalie, ano po ang role ng Solgen? The Solicitor General uh, defends the government, but in other instances, they can act as the tribune of the people, meaning they can take up causes which the government, where the government is wrong. <laughs> And you must uphold the higher public interest. Ganyan din po ang AFP eh, di ba? Normally, the AFP is the protector of the state. But there will be times when they are called upon to protect the people against the government, which is also part of the state. Pwede ba nilang i-contempt si Sarah? Sabi ni Kendra, pwede bang nila i-contempt si Sarah sa budget hearing? Yes, there is no provision in any of the rules na bawal siyang i-hold in contempt. But, sabi ng hukuman, if any of the legislative bodies will impose their power of contempt as a penalty, then they should observe due process first. Is the administration, sabi ni Ma'am Jenny, silently using the power of martial law? Um, what is martial law? It is when the military is used to enforce the civilian authority. Or it is the military that takes over uh, the execution of laws. Okay. Normally, di ba, anong nakalagay sa saligang batas? Civilian authority is supreme over the military. When the military is given a higher status of executing the laws, yan po yung martial law. So, hindi ko po nakikita na martial law ngayon dahil hindi naman po ginagamit ang military. Kaya nga ang, ang translation niyan ay batas militar. Ngunit, ang nakikita ko ay posibleng creeping dictatorship nakapag ang executive or the executive in connivance with certain other ano, uh agencies they ano, they disregard the legal processes to impose their will on the people mas nakikita ko po yon hindi sa batas militar pero kasi inaassociate natin ang martial law with dictatorship. Ang nakikita ko po ay creeping dictatorship. Can the VP declare martial law o president lang po? Only the president and it must be upheld later on by the legislature. Habing hard leaning towards dictatorship na talaga this. Yes po. I agree with that one. Thank you, Ma'am Spirit, for the roses. Sabi, uh, maraming nagsasabi that there are other lawyers behind the attorney Torreon. Yes, wala naman po tayong sinasabi na he's the only counsel. And we have seen and we appreciate, in fact, the excellent legal team that is defending the KOJC. At the same time, I won't disregard the brilliance of those that are in the Office of the Solicitor General or of those under Secretary Boying de Mulya. Magagaling din po ang lawyers and magagaling din ang PAO. So, let's see. John Lo Lopez says, oh okay, thank you, Kaiza Kimik. Ma'am Joan Lopez S. mulya, di ka ba natatakot sa mga ginagawa mo? Tingnan mo yung itsura mo, parang malala na, sakit mo. Instead, gumawa ka ng mabuti sa kapwa mo, pero ang dim mo, uy, kaya ta dahil sobra ka sa Supreme Court. Thank you kay Just Dance. Ma'am Marie Ann Ferreira says, yung mga kakamping slash yellow tards tahimik lang kahit alam nilang maraming mali which proves to us right na wala, wala talaga sa serbisyo ang puso nila but to gain power and mapabagsak ang mga Duterte. Yeah. Ma'am Patty says, I understand Attorney Topacio is also one of PACQ's lawyers. Why he isn't involved in what's happening with the KOJC since the pastor is at the center of these issues? I think there's division of labor, ba? Bakit si Attorney Panelo ay tinabla si Attorney Roque? Ito ba yung kasamaan versus kadiliman? i think that might be personal between the two of them sabini juds what due process may be employed if vp will be held in contempt Taka, baliktad po yata. in order to impose the penalty of contempt on the vice president or any resource person in congress they must give the person an opportunity to speak to defend themselves and to objectively assess that defense. Kailangan impartial din sila. Pero kung ikukulong nila in spite of the evidence, in spite of the rationality of the agreement, then the Supreme Court can overturn that decision. Suzaku so says, in Kakampwet's perspective, mas madali pabagsakin si and minions because they don't have the organic support of the people. We hmm. thank you kay Davao Investment at saka kay Just Dance. Napatake daw si Heart Gym ng Los Sartan sa ginagawa ng mga nasa kongreso. Ang kakapal ng mukha nila. Kahit ako, stress na stress ako dyan. Pero you know what I do? Masasabi nyo sa naging issue na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng reaksyon at komento at mag-like subscribe sa ating channel para laging updated sa mga may init at bagong balita.